kababayan! Andito na naman tayo sa bahay mga kababayan. Dito lang sa loob ng bahay mga kababayan kasi bawal tayong lumabas ng bahay. Kaya maghahanap tayo ng paglilibangan mga kababayan. Ang gagawin ko ngayon mga kababayan ay mag-a-unboxing tayo ng mga sapatos ng aking asawa. Pakikialaman natin yung mga sapatos niya mga kababayan. Pero itong mga sapatos naman na itong mga kababayan, binibenta niya itong mga kababayan. Kaya baka meron kayong mapusuan, i-PM nyo lang ako mga kababayan, i-message nyo lang ako. Magsisimula na tayo mga kababayan sa ating unang unboxing ng Jordan shoes mga kababayan. First box. Ayan mga kababayan. Ayan siya, diba? Meron siyang mga papel-papel. Ano to? Thank you for your purchase. Mga resibo mga kababayan. Kung magkano yung presyo mga kababayan. Ito ang ating first shoes mga kababayan. Ito mga kababayan ay ano ba ito? Ito ay Air Jordan Legacy 312 Low. Ayan. Ayan yung itsura niya. Meron siya dito sa likod na nakalagay na Air. Tapos yung ito Jordan na may hawak na bola mga kababayan. Ganyan siya. Ang color niya ay combination ng white, black, and blue mga kababayan na merong ano ba to? Parang gray siya mga kababayan na parang tibak-tibak na ano. Basta ganyan siya. Ito ang harap niya mga kababayan. Ayan ang kanyang swelas mga kababayan. Color gray, blue, and white. Merong nakaukit na Jordan sa kanyang swelas mga kababayan. Binili niya ito mga kababayan. Kung magbili mga kababayan, in-order niya ito sa home station. Ayan, dito sa Malaysia mga kababayan. Balik natin sa kanyang box mga kababayan. Doon na tayo sa isang sapatos naman mga kababayan. Kasi madami ito mga kababayan eh. Next mga kababayan ay resibo ulit mga kababayan kung magkano yung presyo. Ito naman mga kababayan. Ito ay Air Jordan 1 Mid mga kababayan. Ang color niya, ang combination ng color niya ay blue, white, and black mga kababayan na meron siyang black na shoelace mga kababayan at meron dito ring nakatatak na Air. Yan. Air na merong ayan, nagdadunk na ano, nagdadunk ng bola mga kababayan. Ayan. At dito sa gilid mga kababayan ay meron din siyang logo. Ayan. Nakalagay ay Air Jordan mga kababayan. Ang kanyang swelas ay color blue mga kababayan na may nakaukit na Nike mga kababayan. Ito ay mid lang siya mga kababayan kasi meron din daw tong high. May high cut tsaka meron din low. So ito ay mid mga kababayan. Yan ang ating pangalawang shoes mga kababayan. Next, ito naman ang ating i-unbox mga kababayan. Ito naman mga kababayan ay Air Jordan 1 Mid Black Gym Red mga kababayan. Ito siya. Ayan. Diba? Ito naman siya mga kababayan. Katulad lang din siya nung isa, yung isang Jordan 1 na mid, kaya lang pinagkaiba nito ay ang kanyang color mga kababayan. Yung kanina, black, blue, and white mga kababayan. So ito naman ay red, black, and white mga kababayan. Pero Air Jordan 1 mid din ito mga kababayan. Yan. Tapos yung dito niya
ay puti. Diba? Dun sa isa, itim eh. Dito ay puti mga kababayan na meron ding nakatatak na Air. Yan. Tapos meron din siyang logo na Air Jordan. At ang kanyang swelas ay black na may nakaukit na Nike. Ayan. Next, marami ko mga kababayan. Wait lang. Ha? Aray, ang bigat mga kababayan. Ang bigat ng sapatos. Diyos ko po. Next mga kababayan, ito naman ay Air Jordan 5 Retro. True white or fire red black mga kababayan ang color ng kanyang sapatos mga kababayan. So ito naman siya. Ayan, ito naman siya mga kababayan. Kulay puti. Ang combination ng color niya ay black pero puting-puti. Halos nangingibabaw ang puti mga kababayan na parang may mga lining lang ng black. Maganda ito mga kababayan. Oh. Tapos meron din dito. Oh, parang apoy. Then dito, meron din nakatatak na Nike Air. Tapos dito, yung gray pala na ito mga kababayan ay nag-glow in the dark. So kapag nasa madilim ka, kitang-kita ito, nag-glow siya sa gabi. Malamang kasi glow in the dark na mga kababayan, di ba? So kaya kita siya pag gabi, di ba? So ayan. Meron siya rito mga kababayan sa gilid. Ayan no, para siyang net. Di ba? Net. Maganda to mga kababayan. Puti. Ayan. Ang kanyang swelas, ayan. Black at saka parang goma siya mga kababayan. Ayan na merong nagdadunk na ano, si Jordan. Si Jordan daw yan mga kababayan. Nagdadunk. Ayan. Ang kanyang shoelace ay kulay white din mga kababayan. Kaya lang mga kababayan, pag magsusuot nito, syempre dapat ingat-ingat mga kababayan kasi puti, mabilis ito madumihan mga kababayan, di ba? Ito raw mga kababayan ay leather, pure leather siya mga kababayan. Di ba? Kapag bibilhin to mga kababayan, kailangan mag-iingat. Parang huwag mo nang iapak sa lupa mga kababayan kasi magkano ba to? 9,000. Ang mahal mga kababayan. Kaya dapat pag may mga putik, huwag nang isusuot or kapag maulan mga kababayan kasi madudumihan lang, sayang mga kababayan, di ba? Maganda siya. Maganda rin ang presyo mga kababayan, di ba? Kapag maganda rin ang presyo, di ba? So ayan ang ating Air Jordan 5 Retro mga kababayan. Next mga kababayan, hindi pa tayo tapos kasi meron pa mga kababayan. Nakaka-4 na tayong pares ng sapatos mga kababayan. Dadagdagan pa natin yan ng eto mga kababayan, ginto. Mukhang mamahalin mga kababayan kasi sa box niya pa lang, tingnan mo, ginto na. Diba? Aray ko. Ang bigat pa niya mga kababayan. Diba? Isasangla kaya itong ginto na mga kababayan. Ito naman mga kababayan ay Air Jordan 6 Retro DMP mga kababayan. Color niya ay black metallic gold black mga kababayan. Yun ang color ng kanyang sapatos. Ang mahal. Ang mahal niya mga kababayan. Nakita ko dun sa resibo. Kaya pala wala na kami kinakain mga kababayan. Napunta na sa sapatos mga kababayan. Oh, eto. Oh, maganda siya mga kababayan. Tignan mo. Diba? Ayan, meron siyang ginto. Dotag daw mga kababayan. Ayan, may ginto.
Naisasangla kaya to mga kababayan kasi ginto oh. Gintong-ginto siya mga kababayan yan. Ang combination ng color niya ay black, white, tas ito siguro yung metallic mga kababayan, may pagka-gold. Ayan. Maganda siya. Tapos dito sa likod, ayan, may nakalagay na 23. Tas si Jordan, ayun oh. Ayun oh, nagdadang. Ayan. Tas meron dito, ayan, parang meron siyang pinaka-ano pang gold, mga kababayan. Puro gold tong sapatos na to. Ang kanyang shoelace ay black din, mga kababayan. Ang swelas niya ay black. Tapos ayan si Jordan. Si Jordan nagdadang. Tapos ito, parang yung ano, goma siya. Rubber mga kababayan. Sino ba yan si Jordan, mga kababayan? Siyempre si Jordan, yung sa ano, sa NBA basketball, mga kababayan, ang tinutukoy ko, hindi yan si Jordan Gonzaga. Yung aking kumari sa Pinas. Hindi yon. Hindi si Jordan Gonzaga, kundi si Jordan. Ayan, shoutout ko nga pala dyan ang aking kumari na si Jordan Gonzaga. Hello sa iyo. Ayan, so ito na. So ito ang ating pang-apat na Jordan shoes, mga kababayan. Ayan, ibalik na natin sa box. Baka magasgasan. 'Di ba? Last, mga kababayan, salamat naman natatapos na. Kung meron tayong ginto kaganina, mga kababayan, meron naman tayong silver. Diba? Mukhang mamahalin talaga itong mga sapatos na itong mga kababayan. Kaganina, ginto. Ngayon, silver, mga kababayan. Ayan, ang kanyang box. Yan. Ito naman ay Air Jordan 13 Retro, mga kababayan. Ang color niya ay Navy University Blue. Ayan, tingnan natin ang presyo. Mahal din, mga kababayan, ang presyo. Maganda rin to. O, see? High cut, parang high cut siya. High cut siya, mga kababayan. O, kulay blue siya na may white at saka parang may pagka, ano ba ito? Maong. Parang maong ang kulay niya. O, diba? Na may shoelace na puti at ayun si Jordan. Ayan. Tapos meron puti rin yung kanyang yung dito niya, mga kababayan. At meron siya ritong ano to, bilog na makintab, mga kababayan. Ayan. Ito, oh. Parang ano siya, foam. Diba? Ayan. Glow in the dark din daw tong blue, mga kababayan. Itong blue na to, pag nasa madilim ka ay lumiliwanag, mga kababayan. Tingnan natin ang swelas. Oh, maganda ang swelas niya rin, mga kababayan. Diba? Puti. Ito, meron din siya nitong si Jordan. Diba? Ayan. Ayan siya, mga kababayan. A few moments later. Tapos din ang ating pag-unboxing, mga kababayan. Ganda ang presyo, kailangan maganda rin sa paa, mga kababayan, 'di ba? Baka mamaya magandang presyo, hindi naman bagay, 'di ba? Nasa binabagayan din tong sapatos na to, mga kababayan, 'di ba? Kung collection daw, mga kababayan, talagang dinidepensahan niya yung kanyang mga kababayan. Itong mga Jordan shoes na pinakita ko sa inyo, mga kababayan, ay tumataas yung presyo, mga kababayan. Hindi mo siya makikita sa store kahit bilhin mo siya ngayon, mabibenta mo pa rin siya ng mataas kahit matagal mo na siyang nabili, mga kababayan. Collection, mga kababayan. Puro collection, wala naman kang pagkain, mga kababayan. Nga, mga kababayan, ang kababayan nyo kapag puro collection tong isa, mga kababayan, di ba?
So, ayan mga kababayan. Baka gusto nyo mga kababayan, di ba? I-message nyo lang ako. Charot lang mga kababayan. So, ayan mga kababayan. Hanggang dito na lang. Ayan siya. Diyos ko po. Ayan mga kababayan. Hanggang dito na lang. Magpapaalam na ako. Don't forget to like, share, subscribe, and push the notification bell for more updates. Bye mga kababayan!